Good morning everyone going to the field for servicing this is a machine healer yeah time check 8.30 in the morning uh, negative 8 degrees Celsius po malamig pa po pero kailangan natin servisan so yun tanaw na po natin hirap po hanapin yan trailer po siya sabi na <coughs> Uh, air brake problem po so naglock yata yung mga brake so iniwan na lang dito so puntahan natin ito na po sya okay dito na po tayo alright ayan ah uh, ito po nakikita nyo pump jack po dyan producer po ng oil so sinasump sina nya yung oil from the ground so, pero hindi yan ang ano natin ito po mga video maaaraw po ayan ito po tayo LV5 okay so, Jeff Park let's check po tayo natin yung makina at maubusan na po ako ng fuel layo layo po Ayan po. Ah. Siya po ang pump jack. Ayan. Okay po. Ah, tingnan natin kung alin ang problema. Alright. Punta tayo sa baba. Okay. Ayan. Nasaan siya? Ito. Ah, nilagyan po ng cover. yan Ayan. Uh, pasukin natin Okay guys Ito po, uh, break chamber Ang tawag sa atin dyan sa Pilipinas oh, Putol po piting sa Pinamaan po siguro ng gravel o ng bato So magbubunot po tayo Okay Hold on Okay mga boss So kuhain natin ng ating gamit Ito nga po pala yung service truck Kaya lang pasensya na po kayo At magulo sa loob Ayan Kuhain natin ng ating Structure yan Kailangan natin ng pambunot So this truck Structure Ayan So itong size ang kailangan natin Para sa fittings Na napotol tools dito yung tools Ayan. ah. pasensya na po kayo magulo po talaga eh hindi <coughs> na po ma anong ayusin kapag ano eh ah, dahil sa lamig so kailangan natin ng ratchet okay, okay mga paps bunutin natin yung karugtong ilihis lang natin to tinalihan na lang ng driver ng electrical tip tapos inuwanan na lang dito sa field dinala yung ulo it's okay, that's a good option para hindi sa po rito talang kailangan mo mag <coughs> kailangan tumiskarte ng mga driver so, tagalin natin ito <laughs> binalot talaga kailangan mukhang alang nagawang paraan siya iwanan na lang to. <coughs> um, <laughs> balot na ba? Balot na balot po. Ito okay, yung mga parts tanga natin. So, ito pang kaputol niya. Oh. So, ito po, hindi naman mahirap to bunutin eh. Kasi, bronze lang po ito. Tapos, aluminum. So, ito lang kailangan natin. Extraction po. So, bawal lang natin ng kunti. Ito po. Ito, itong truss po, ito, habang, habang inihigpitan natin yan, ah, habang niluluwagan natin yan, humihigpit po yan. So, counter, ikot natin counterclockwise, pero ang pahigpit sya, kaya, so, talagang maganda po itong instruction na to. see, buka pa ang lalo. Kaya lang, matigas ha. Ayun. So, Ganyan lang po, kadali. So, bunot. Ayan po, tanggal na natin yung kaputol. So, kukuha tayo ng bagong fittings. Okay? Okay, mga paps. Wala po tayong spare na fittings na ganito. So, iwanan natin muna to Babalikan natin, kukuha tayo muna ng ganito sa store. So, ah, uh, okay, ito, na tayo. I-share ko po sa inyo kung, para saan tong host na to. Ito po, ah, uh, Kita itong host na po ito, galing po ito sa brake relay. Ngayon, pag inapakal nyo yung prino, magpupush siya ng hangin dito. Ayan. Ito. So, mag-release mag siya ng hangin dito. So, pag release ang hangin, pasok dito, tulak po yung brake natin. So, dahil naputol po ito, laging singaw. So, kapag ang air brake system na walang po ng hangin, lahat po ng mga gulong natin stock po stock up po yan kung baga nagigrip po yan kusang nakaprino po <coughs> yan yan pang air brake system yan po ang safety niya. hindi kagaya po ng mga <coughs> hydraulic brake fluid na oras na maputulan ng brake hose ah wala na pong hangin pre wheel na kaya yung sinasabi nilang pag sa mga aksidente na wala ng prino dahil po baka ang brake nila is mga brake the brake fluid po. Ito po kaganda sa mga air brake system. Pag naputulan ng air hose o na kasingaw tong mga brake chamber natin, maglalak po yung mga preno natin pag naubusan ng air sa system nya. So, safety po. <coughs> Tapos po, ito po. Ito na ko sa inyo. Ito, nakikita nyo po tong fork na to. Round po yan. Ibig sabihin ng type nitong chamber na to is short stroke. Bakit siya tinawag na short stroke? Kasi po itong itong rod niya ang travel niya po papush pa ganon it's, it's a uh, 1 inch up to 2 inch only. Ang long stroke po square po itong fittings niya rito. Yan. Square po siya. Ayan po ang classification ng dalawang uri ng brick chamber. Isang long stroke, isang short stroke. So ito, short stroke siya. Yeah. <coughs> ito po, kapag maganda po ang prino natin bago ang break, break show, bago ang break drum, ang required na travel lang nito pag bago lahat ang prino natin, maganda ang bushing ng scam, slack adjuster, maganda ang play ang maximum na travel lang po nito 1 inch yan po ang required sa safety pagbago lahat <laughs> ngayon po kung luma na ang brake natin brake drum brake show ang maximum po dapat 2 inch lang ang travel ano niya distance so ganyan position niya pag sinuplayan na kasi natin ng hangin niyan atras yan mga hanggang dito yan kasi may spring to sa loob ang spring nito dito at saka dito ito load spring po tawag nito yan so kapag sinuplay natin ng hangin <laughs> dito po pasok siya hindi pa po ito pa marino ha supply lang po ng hangin to so atras to itong rod natin yan ngayon pag umapak ng brake pedal yung driver pupush to so ikakat nya to papasok yung hangin dito sa isa So, push to, it means yung brake natin dito, mag engage po. So, yan po ang principle ng break natin. Yan. For safety po. Uh, talakayan natin for safety. May gamit po tayong ito. Uh, ang tawag po rito ay cam rotation dial gauge. Yan po. Idinidikit po natin yan dito. Yan. Sa scam po yan. Scam scam po yung dinidikitan niya. So, pa, ano bang trabaho niyan? Turo rin po natin bago ko bago ko balikan to. Uh, para ko ha. Ito pong dial gauge, isi-set nyo po sa zero. Set po sa zero. Tapos, bago pa pala natin isi-set sa zero, kailangan fully adjusted po ito. Ayan po. Kung, pag, uh, ito naman po, slack adjuster may na yung dial gauge ha uh, talking about slack adjuster ito po yung slack adjuster ang tawag rito uh, automatic type po ito automatic so pag ang slack adjuster ina-adjust nyo at nilulubagan nyo ginito yan po naririnig nyo yung ratcheting yan crack yan it's mean okay tong slack adjuster natin ngayon kung ina-adjust pa rin natin paluwag yung brick na wala siyang ratcheting ng ganyan Uh, hindi siya natunog ah, sira po ito so kailangan natin palitan ibig sabihin hindi na po nagpe ng automatic yung mechanism niya sa loob or may naharos ng gear sa loob yun po yun so ang adjust ang ano nito ito na mo dito tayo sa, isla, sa dial gauge yan po isit natin sa zero for example naluwag na na po natin ang sagad hindi na natin mapihit kunwari na pa kasi Hirap po talagang pihitin to pag walang supply ng hangin. Hindi bumabalik tong rod. Ayan po. At hindi po bumabalik tong rod. Mahirap po talagang pihitin to. So, pag mag adjust po tayo ng slack adjuster, make sure itong rod natin, ano, may supply po tayo ng hangin dito sa brake chamber. Bago tayo mag adjust ng brake or itong slack adjuster bago natin pihitin. Kasi po, sometimes po, ang mechanism natin sa loob, malambot lang po. Ngayon, kung itong brick chamber natin, laban, fully extend po itong rod. May possible pong masisira yung mechanism sa loob. So, I suggest po, pag mag adjust kayo ng slack adjuster, make sure na naka-retract tong rod natin or may supply tayo ng hangin sa system. Okay po. So, paano gamitin tong dial gauge? Ito po, for example, sa ganda po yan. Sagad so, na natin to luwagan tong ano. Abang ganito pa. Pag niluwagan natin to, itong brick show kung nakikita niyo tong loob na to. Ayun, nakita niyo po to. Yun yung isa brick show tapos nakikita niyo yung patlang ito brick drum. Opo. Tataas po yan ng ganyan kapag naluwagan ng gusto tong slack adjuster. Lalayo po siya. So, wala na tayong mapihit. Sit natin sa zero to. Sit natin sa zero yan. Dial gate. Ito po for safety purposes only ng mga brake system ng air brake. So, na na natin sa zero. Ipopuli. Ano natin? Adjust natin na mag didikit yung brake shoe at saka brake drum. So, higpitan natin tong slack adjuster. Yan po, pang naririnig nyo naman pagpita to, hindi na pahigpit. It's my it to. Yan po ang slack adjuster. Pag higpitan ng pa, pagpahigpit po, yung ididikit natin yung freno, at hindi siya nagra-ratchet, it. it's mean, okay. Ngayon, pagpalawag ang slack adjuster at nagra-ratchet, it, yan, it's mean, slack adjuster is good. Okay po, yan. Ngayon po, pinipit na natin ng pahigpit to, kasi naluwagan na natin, pinipit na natin ng pahigpit, lalaro po yung compass na yan, kasi igot Abang inigpita natin tong break, umiikot yung scam na dinidikita nito. So, dyan tayo magsisimula kumuha ng degree. Yan, ganyan po. For example, 45. Kuha natin 45. Rerecord natin yan. Tapos, sukatin natin yung thickness itong brick show. Nakikita naman natin, di ba? Ang pagsukat po ng thickness ng brick show, between po sa yung bakal ng brakes yun, at saka lining. Yung lining lang po, susukatin natin yung asbestos, hindi kasama bakal. Ang bago po ng lining nito, ng mga ganitong air brake system, ang kapal po, 1316 to 78 ang kapal po. Ngayon, sa ganitong trailer po, ang required po ng maximum na passing grade ng thickness ng brake sa ganitong trailer is 3.8 lang po. Ang 3.8 nayon na yon halos dumikit na yung rivet o rematch ng lining sa sa bakal ng brick show. So, bagsak po yon Feel na po yon Ngayon, sa mga truck po, ang required po niya, sa mga head tractor po ha, kasi mas maigpit pa ang head tractor, it's 716. Ngayon, below 716, palitan na po yon Feel po yon Dito sa trailer, below 38, Fail po 'yon. Okay. Ngayon, nakuha natin ang camera rotation, for example 45 degree. Pero ang sukat ang sukat natin sa ito like this is 9 6, So, okay po siya. <coughs> okay po siya. Tapos ang kuha natin dito sa travel rod pag inapakan eh, kare, sinuplay natin ng hangin, extend siya. It's 1 in 1/2 in travel travel niya okay po siya ngayon for instance po ang nakuha natin is 100 or 105 up to 120 degree sa cam rotation pero nakikita natin yung brake shoe natin makapal pa halos 3/4 ganyan ang sukat kalahati mahigit pasado po yon pero ang nakuha nating cam rotation degree it's more than 100 up to 120 so fail po yan ano problema nun baka po tong brake drum natin worn out na po kasi ang sukat po nitong brake drum na is 16.5 inch so mabawas yan kahit yan 1.8 malaki po ang cam rotation mo makukuha so Much better po, required ng DOT rito, o Department of Transportation. <coughs> Palitan ang brake drum and eh, brake shoe. Pag nagpalit kayo ng brake drum or brake shoe at the same time, parehas po yan. Pinapalitan. Kasi po rito, always ko po sinasabi sa vlog ko, sa video ko, mas mura ang parts dito kontra sa labor. Yan. Eh, kung okay po ang kamrotasyon ko 60 o 75 lang po tapos yung brake shoe ko is makapal pa nakuha rin ko po 3 4 pero yung rod travel ko is more than 2 inch kasi maximum travel lang po nitong short stroke is 2 inch maximum po yon above 2 inch fail well, anong problema po yon baka po tong scam natin ito po, yung sag-middle scam rod na pinapatungan dito ng brake show worn out na po yung lube nya kasi nakaganyan po yan baliktaran po yan ayan, ganyan ayan <laughs> hirap ganyan po sya ayan dito nakapatong yung brake show so pag umikot yan gaganon tataas yung brake show yan so baka po yung wear natin ng, ng scam lube masyado na pong gastado. Or, baka yung mga bushing natin dito, gastado na po. Wala rin po yan. Bagsak na rin po yan. So, kailangan natin mag inspection nitong scam. Ayan po. Uh, sa sa DOT po, napakahigpit po nila. napakahigpit po nila kaya malaking ticket po sa driver ibibigay to kapag ganyan may problema kasi ang mga DOT rito yung kagaya ng uh, sa atin dyan sa Pilipinas LTO ang katumbas uh, umiilalim po talaga sila rito chinecheck nila lahat dyan. ultimo mga hose itong airbag check po yan lahat to may mga dalay silang tools Nagagaya kagaya ng pinakita ko sa si inyo yan. Check nila yan. Oras may makuha sila kahit maliit lang. Big ticket po sa driver yun. Kaya napakahigpit nila rito. So, yun po. Yun po muna. Sana naintindihan nyo yung explanation ko. At babalik ako mamaya. Dahil wala akong na dala. So, kuha tayo ng may pitings ako. Mali. So, yan po. Ulitin ko po ah. Itong ginitong Makita nyo mga port na to na round. Short stroke. Short stroke po ito. Pag makita nyo namang square, long stroke. Maximum travel ng long stroke up to 3 inch. Maximum travel ng short stroke, itong rod, up to 2 inch. Yan po. Sana may makuha kayong kaalaman. <laughs> Okay, see you later guys. Thank you so much. Ito muna topic natin. That's it.